Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 6 na sityo sa Taliptip, Bulacan, tuluyan ng lumubog sa tubig. San Fernando Water District, umapela sa Prime Water na madaliin ang konstruksyon ng septic treatment facility. Tarlac Provincial Prosecutor's Office, nag-inhibit na sa kaso ng Pogo Company na sangkot umano sa investment scam. Mga karehiyon, magkakaibang pagtingin sa isinusulong na charter change. At mutyaning katutubo 2023 na si Judy Ann Mayuyo na isipakilala ang mayamang kultura ng mga Aita. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na ba para sa mga maiinit na balitang Central Luzon? Tuluyan na naglaho ang 6 na sityo sa Barangay Taliptip, Bulacan, matapos sakupin ng tubig. Hindi na raw lumitaw ang lupang kinatitirikan ng mga bahay, kaya't ang mga residente, iniwan na lang ang kanilang mga tahanan at kabuhayan. Silipin natin ang sitwasyon sa lugar sa special report ni Jenna Lumbang, Parungaw. Naging usap-usapan sa mga nakalipas na taon ang unti-unting paglubog ng ilang sityo sa Barangay Taliptip, Bayan ng Bulacan, Bulacan. Kabilang dito ang Sitio Pariahan, ang pinakamalaki at pinakadulong bahagi ng barangay. Sa pagtungo ng CLTV 36 sa nasabing lugar nitong February 2023, tanging katubigan na lamang ang aming natanaw at wala ni kahit isang istruktura ang natira. Kwento ni Jaime Abrillo, sa 20 taon niyang pagparuot parito sa mga sityo bilang bangkero, nakita niya kung paanong unti-unting tumaas ang tubig hanggang sa tuluyan na nitong lamunin ang lupa. Pagka malaki po tubig, talaga nalulubog po ito. Pagka na, ano naman, hindi naman gano'ng nalulubog po. Pagka yung, ano naman, normal lang po eh. Pagka malaki lang po tubig, saka may bagyo po, nalulubog naman. Mga ilang taon na po nung sumula talagang parang lumulubog na, nawawala na siya. Ito lang po, mga... Ilang taon na po kaya? Mga 10 siguro. Mga 10 taon lang. Nakita niyo unti-unting lumulubog yung... Kasi ano, ma'am eh, yung parang bumababaw na. Ang tabon. Bagamat ilang taon na ring lulubog, lilitaw ang Sitio Pariahan dahil sa high tide, mas naging mabilis ang pagtaas ng tubig dito nang magsimula umano ang pagtatayo ng Bulacan International Airport 2 taon na ang nakalilipas. Hindi na humupa ang tubig at tuluyan ng lumubog ang ilang bahagi ng Sitio Kapol, Bunutan, Kamansi, Kinse at Dapdap na pawang nasa baybayin.
Saksi daw sa pangyayaring ito si Leopoldo Reyes, isa siya sa mga residente sa Sitio Dapdap na napilitang lumikas. Matagal na. Ano po kami sa may Dapdap? Dapdap po, sitio ng Dapdap. Matagal na po. Sa tatay ko pa. Tapos kami. Hanggang namatay yung tatay ko. Yung po bang lugar nyo na yun, dati nang lubog sa tubig? Opo. Hindi naman siya pagka nag-high tide, hindi naman siya lumulubog ng lubog. May mga pilapil din, may mga lote-lote din. Nabili ng airport. Yun. Hanggang bayaran ng iba, yung iba umalis na lang kahit na wala ng bayad. Kasabay ng paglubog ng lupa, hindi lamang daw ang kanilang tirahan ang naglaho, kundi naitaboy na rin sila sa kanilang kabuhayan. Ang hanap buhay namin doon, napakaganda. Kaso, nung nabayaran ng airport, wala. Malaking hanap buhay ang nawala sa amin doon. Ano po bang hanap mo ngayon? Nanlalambat, nangangapa, nanunukot ng alimango, hipon, kung ano-ano ang nawala sa amin. Kumikita kami sa loob ng isang araw, pinakamababa, 4,000, 3,000. O ngayon po, ano po may kinabubuhay nyo? Ganyan na lang po. Kumikita kami, minsan 500, 300. Malaki nga nawala, ma'am. Hindi lamang sa Barangay Taliptip nararanasan ang unti-unting paglubog ng lupa. Maging sa Barangay Lawa sa bayan ng Ubando ay ramdam na raw ng ilang residente gaya ni Teresa Bernardo ang pagbaba ng kanilang lugar. Lupa yan, bukid. Ngayon, kaya lang naging ilog yan. Saka lalaki ng tubig ka, bababa ka, lalaki ng tubig, naging ilog na yan. Kasi nagtatakbuhan ng mga bata dyan, naglalaro, nagbabasketball, volleyball, kung anong gustong laro. Nakakatawid kami pagka nandito ka, pwede ka lumakad dyan kasi bukid dyan. Sa sobrang laki ng tubig, yung hindi na siya nakakalabas, wala na siyang ganyan na, naging tubig na siya, naging parang ilog na. Sa pag-aaral ng Filipino geologist na si Professor Kelvin Rodolfo, noon pang 2003 ay nasa 9 centimeters na ang land subsidence o paglubog ng lupa sa mga lugar sa paligid ng Manila Bay. Kaya bago pa man magsimula ang konstruksyon ng Bulacan International Airport, nagbabala na ang Advocates of Science and Technology for People and People's Network for the Integrity of Coastal Habitats and Ecosystem na posibleng ang bumilis ang paglubog ng lupa sa bayan ng Ubando at Bulacan dahil sa ginagawang reclamation o pagtatambak sa Manila Bay. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Maring pinabulaanan ng Presidential Communications Office o PCO ang kumakalat na memo kung saan nakasaad na kakaltasan umano ng 2 araw ang sahod ng mga kawani ng gobyerno sa darating na Marso. Gagamitin daw ang naturang salary deduction bilang relief fund sa bansang Turkey at Syria na lubhang naapektuhan ng 7.8 na lindol noong February 6. Nakasaad sa Peking memo na babawasan umano ng 2 araw ang sahod ng mga opisyal na nagtatrabaho sa ilalim ng federal government at officers and officials of civil and armed forces sa buwan ng Marso para sa Earthquake Relief Fund. Makikita rin sa Peking memo ang pirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin, subalit wala itong logo ng Malacanang at Memorandum Circular Number. Kaugnay nito, binigyang linaw ni PCO Secretary Cheloy Garafil na wala manong katotohanan ng Memorandum Circular na kumakalat sa social media. Kasalukuyan na raw pinaimbestigahan ng palasyo kung sino ang nagpakalat ng Peking Memorandum. Nakikipag-ugnayan na rin umano sa mga otoridad ang tanggapan ni Bersamin hinggil sa issue. Samantala, nagpaalala naman po ang PCO sa publiko na maging mapanuri sa mga impormasyon na kumakalat online at maging alerto sa mga ganitong uri ng panloloko. Mula sa 17 rehiyon sa buong bansa, 14 na umano ang nakapag-imprenta na ng official ballots na gagamitin para sa barangay at sangguniang kabataan o BSKE elections sa darating na Oktubre. Ito'y matapos umanong matagumpay na maimprenta ng Commission on Elections o COMELEC at National Printing Office ang mga balota 8 buwan bago ang araw ng halalan.
Ayon sa COMELEC, kabilang umano sa mga rehiyon na mayroon ng opisyal na balota para sa barangay at SK polls ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Caraga, Sorsogon, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Mayroon na rin umanong printed ballots para sa SK polls ang Ilocos Region at Central Luzon, ngunit nililimbag pa rin ang mga opisyal na balota ng mga ito para sa barangay elections, kabilang ang National Capital Region o NCR. Batay po sa pinahuling datos ng COMELEC nitong Sabado, February 18, nasa 49,599,193 na mga balota para sa barangay polls ang tapos ng i-print. Katumbas umano ito ng 74% ng kabuang barangay ballots na kailangang i-print. Para naman po sa SK polls, nasa 90% na umano o 21,422,300 ang bilang ng mga printed ballots na gagamitin sa darating na eleksyon. Samantala, nauna nang sinabi ng COMELEC na hindi pa umano kasama sa nabanggit na datos ang mga nag-apply noong huling voters registration period na ginanap mula December 12, 2022 hanggang January 31, 2023. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Abot sa mahigit 50 insidente ng sunog na may kinalaman sa dispalinghadong LPG tanks ang naitala ng Bureau of Fire Protection mula 2021 hanggang 2022. Babala ng mga kinaukulan sa publiko, mag-ingat sa mga kolorom na LPG tanks na pwedeng maghatid ng disgrasya hindi lamang sa mga ari-arian kundi sa buhay ng tao. Narito po ang report. 4 na taon na nagtitinda ng lutong ulam sa bayan ng Mexico, Pampanga ang 51 anyo sa si Pines Domingo. Bukod sa mga sandok at kawali, kasangga niya sa hanap buhay ang 50 kg na liquefied petroleum gas o LPG tank na nakakonekta sa 4 na kalan. Araw-araw din niyang tinitiyak na ligtas ang kanyang ginagamit na LPG tank upang makaiwas sa anumang disgrasya. Ganito yung bago kami nagumpisa dito, pinarenovate namin lahat itong pwesto namin. And then after that, bago kami magumpisa, isinettle namin lahat yung mga gagamitin namin para alam naming safe. Dahil pag sinasabing tanking LPG kasi, delikado yan. Kailangan may safety sila. Ngayon, nag-contact ako para maging safe yung namin. Kasi ilan yung kalan na ginagamit namin? 4. Iba-iba sila ng OS para safe sila. Kwento pa ni Domingo sa mapagkakatiwalaang supplier lang daw siya kumukuha ng LPG tank upang masigurong ligtas ito. Ay, siyempre, alam natin pag kolorum, hindi siya safe. Kailangan, pag kantin na ganito, isi-safe mo lahat, pati yung kinakain ng mga tao. Pati yung sa pagluluto, kailangan malinis. Sa datos ng Bureau of Fire Protection, umabot sa 42 LPG-related fire incidents na naitala sa buong bansa noong 2021 habang 10 naman itong 2022. Bagamat nagkaroon ng pagbaba sa bilang, patuloy na pinapaalalahan ng publiko na maging mapanuri sa bibilihing LPG tank dahil posibleng buhay ang maging kapalit ito sa isang iglap lang. Sa isinagawang LPG Regional Summit sa Laos Group Event Center nitong Biyernes, February 17, binigyan diin ng wastong implementasyon ng RA 11592 o ang LPG Industry Regulation Act. Nakasaad dito na kailangan magkaroon ng license to operate ang mga LPG retailers at dealers sa bansa. Yes, oo. Ang maganda rin sa bagong batas ngayon, nakasaad dito yung mga requirement na kailangan nilang i-apply, yung mga safety seminars from the Bureau of Fire. It is a combined effort from different government agencies upang maipatupad ng maayos itong batas na to. Tama po kayo at lahat po ng kailangan na i-comply ng isang magnenegosyo ng LPG, especially on the safety area, yan po ang nandito po sa batas ngayon. Alinsunod pa sa batas, dapat mayroong permanent marking, brand name at detalye sa color ng LPG tank. Dapat makita rito ang manufacture date at maging ang petsa kung kailan huling sinuri at sumailalim sa requalification ng tangke. Babala ng Department of Energy, posibleng kumpiskahin ng LPG tank at ipasara mga tindahan na hindi tumaliban sa safety standards. Meron po kami ngayong power to confiscate dito sa bagong batas. Dati po, wala. Dati po hindi kami nagkukumpiska. Inaano namin po at hindi rin kami naglo-close ng establishment. Ang ginagawa namin, nagre-recommend kami sa LGU concern to close the establishment. Posibleng pagbultahin ng 5,000 pesos hanggang 500,000 pesos at maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon ng sino mang mapapatunayang lumabag sa LPG Industry Regulation Act. Para po maiwasan natin ang sunog, unang-una po sinasabi namin sa mga consumers, bilhin ninyo yung mga tangke na maayos at sumusunod sa Philippine National Standards. At bibili rin kayo dun sa mga legitimate at meron mga LTO, kung sa ngayon natin, may mga LTO na sila, na mga LPG establishments. Kanina nga, nabanggit dun sa open forum namin, na yung mga cartridges o yung mga less than 1 kilogram na LPG cylinder, ay maraming mga hindi dapat lagyan, refillan, mga one-time use. Katulad ng mga butane canisters na dapat hindi refillan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to.
Abiso po sa mga tsuper at motorista, magkakaroon po ng konting adjustment sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong Martes, February 21. Magpapatupad ang Pilipinas Shell, Sea Oil at Caltex ng 1 peso and 0.05 centavos na dagdag presyo sa kada litro ng diesel. 90 centavos naman po ang idadagdag sa kada litro ng diesel habang may bahagyang o gasolina, habang may bahagyang rollback naman po sa presyo ng kerosene na nasa 25 centavos kada litro. Ganito rin ang presyong ipatutupad ng clean fuel maliban po sa kerosene. Epektibo ang price adjustment ng Caltex alas 12:01 ng madaling araw. Alas 6 naman alas 6 sa umaga ang Shell at Sea Oil, habang alas 4:01 ng hapon naman po magpapatupad ng adjustment ang clean fuel. Sa ibang balita, samot-saring reaksyon at opinyon kaugnay ng planong pagrebisa sa saligang batas ang inihayag ng ating mga karehiyon sa idinaos na public consultation on constitutional reform sa Pampanga. Ang ilan sa mga dumalo, sinabing hindi ang konstitusyon ang problema kundi kung bakit limitado lamang ang pagpasok ng mga foreign investors, kundi ang nagpapatuloy na korupsyon sa gobyerno. May ulat si Paulo G. Santos. Samot-saring opinyon at maging mga katanungan ang natalakay sa ginawang public consultation on constitutional reform sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, 17 ng Pebrero. Kabilang sa mga dumalo at nagbahagi ng saloobin hinggil sa itinutulak na charter change o CHACHA upang amyendahan ang economic provision ng saligang batas ay ang mga miyembro ng Akadim sa Central Luzon. Isa na rito si Maria Lavides, isang propesor ng University of the Philippines, Clark, na nababahala umano dahil sa posibleng mauwi sa pera-pera ang nomination of delegates na bumubuo naman ng Constitutional Convention. Yun po kasing CONCON, ang reservation ko po kasi sa CONCON, alam naman po natin na kapag election, magastos po ang mga kampanya. So, baka po kasi ang tatakbo ay sila rin. So, paano, hindi pa po sigurado kung yung CONCON ay solusyon para maging inclusive at credible yung proseso. Hindi ang saligang batas kundi ang mga tagapagpatupad nito. Ito raw ang nakikitang problema naman ni Alfred Rigor, propesor ng Public Administration sa Tarlac State University. Dahil umano sa korupsyon ay patuloy na lumalayo ang mga investor sa ating bansa. For the year 2022, we are ranked 116 out of 180 countries. And ang score po, nung 100, very clean, yun po ang highest, at 0, very corrupt. Ang score po natin ay 33. So, meaning to say, meron pong kaba ang foreign investors because hindi po regulation ang problema. Kung hindi yung tiwala po nila sa ating political leadership. Hirit naman ni Mayor Di Mandato ng Bacolor, Pampanga kung talagang tiwala ang mga nagsusulong ng CHACHA na makakabuti para sa bansa ang pag-amyenda ng konstitusyon, dapat daw ay maging buo ang kanilang loob at huwag mag-atras abante oras na ma-question ng publiko. Pagka kinalampag na ng mga media, ihinto. Kasi, I do not know why. Ang sabi ko lang po sa sarili ko, kung talagang kailangan ng reform ng konstitusyon at napag-alaman, nag-consult na naman, at napag-aralan ng mga tao na in charge sa reform ito, dapat lang ay itutuloy. Ano man mangyari. Ito po ay para sa bayan.
Kaya po nagkakaroon tayo ng consultation, alam ko, dahil malaman ninyo, kayo po ang in charge niya, na ito ba ang damdamin ng tao? Pag narinig po ito na ang damdamin ng tao, dapat gawin po yan. Hindi yung magkukonsulta tapos pagkamit na paghihinto naman. Kung if you will still remember, lahat po naging presidente, even the late President Ramos, sunod-sunod po na presidente yan. Talagang pinag-uusapan palaging reforma sa Constitution. Most especially sa economic reform. Bagamat patuloy muna raw na makikinig sa iba't ibang paliwanag, tila nakikita naman na raw ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang halaga umano ng pagrebisa sa saligang batas upang mas maraming mga mamumuhunan ang pumasok sa bansa. Wala pa ho. Tama lang po na nakinig ako at narinig ko yung mga iba-ibang punto ng mga research speaker natin. On the economic side, I think makasimangayon talaga ako sa economic side. I think we need more investor na kailangan para mag-create ng maraming trabaho sa atin at makatulong para umunlad pa rin. Paliwanag ni dating Pangulo at ngayon Senior Deputy Speaker at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, nakasalalay sa ginagawang public consultation ang magiging susunod na hakbang ng Kamara kaugnay ng itinutulak na charter change. Sasabi ko, itong ginagawa natin ay konsultasyon. So hindi kami ang resource speaker. Resource speaker yung mga tao dito sa probinsya natin. So sila ang resource speaker kasi gusto marinig ng mga congressmen ano ang damdamin ng mga mamamayan. I think yun ang kaibahan sa konsultasyon at sa public hearing. Ma'am, ano pong magiging kapalaran ho nito? Ito ho ba yung malapit sa katotohanan na maitutulak ho natin, maipupush ho natin? Kasi sa mga... Depende nga sa konsultasyon. Samantala, matatandang nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong ikalawang linggo ng Pebrero na hindi prioridad ng kanyang administrasyon ang pagrepaso sa saligang batas. Giit ng Pangulo, posible namang makapaghikayat ng mga foreign investors na hindi binabago ang konstitusyon. Ayon kay Pampanga 3rd District Representative at Deputy Speaker Dong Gonzales, nirerespeto niya ang tindig ng Pangulo ukol sa usapin. Si Gonzales ang sponsor ng resolution of both House o RBH1 na nagtutulak na amyendahan ang Section 7 ng Article 6 sa Legislative Department, Section 4 ng Article 7 sa Executive Department at Section 8, Article 10 on Local Government of the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines. So actually wala po kaming usapan ng Malacanang dito. So this is the will of the committee. Ang members of the committee, sila po ang sumasagot dito. So ginagawa po namin ang aming karapatan, ginagawa po namin ang aming trabaho para ito maraming nag-file ng mga resolutions, CONCON, CONAS, so yan po dididig natin. So that's our job. So I think wala pong, hindi po kami nakakapag-usap ng palasyo tungkol dito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. At ito. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, umaapela na raw ang City of San Fernando Water District sa Prime Water na madaliin ang konstruksyon ng septic treatment facility na nakatakdasa ng mag-operate sa Marso. Nababahala na umano ang Water District dahil maraming septic tanks sa syudad ang nag-overflow na. Siniguro naman ng Prime Water na magiging fully operational ang nasabing pasilidad ngayong taon. Ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Jana Lumbang Parungaw. 5 taon na ang nakalilipas buwat nang maipasa ang City Ordinance No. 2018-001 o ang Septage Management System of the City of San Fernando. Nakasaad dito ang pagtatayo ng septage treatment facility sa pangunguna ng Prime Water kung saan may joint venture agreement ang City of San Fernando Water District. Sa initial umanong plano ay dapat operational na ang nasabing pasilidad noon pang nakaraang taon, ngunit gawa ng pandemya, hindi ito natuloy. Kaya naman inusog ng March 2023 ang target completion date ng proyekto. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa project site sa Barangay Lara nitong 16 ng Pebrero, tanging mga daan at administrative offices pa lamang ang naitayo at wala pa ang mismong treatment facility. Nababahala na umano ang San Fernando Water District sa nangyayaring delay sa proyekto dahil marami na umanong nag-overflow ng mga septic tank sa syudad. Hiling nila sa Prime Water na gumawa ng catch-up plan upang higit na mapabilis na matapos ang pasilidad. Sinulatan namin sila, kailangan gumawa sila ng catch-up plan, kailangan magawa na yon. You know why? Yung ating mga septic tank na hindi nahihigop, overflow na yan. 5 years, 10 years, 20, 30 years, hindi naman hinihigop. So, pag puno na yan, yung katas nun, galing sa septic tank natin, pupunta sa ating drainage. Pupunta yan, sisip-sipin ng underground. Sasama yan sa underground water natin. Ayon kay Verge Paule, pinuno ng Waste and Sanitation Division ng Prime Water, posibleng sa Agosto pa matapos ang konstruksyon ng septage treatment facility. Right now, nasa ilan na tayo? Overall, nasa 40% na po. So, ang nandoon are your basic facilities that are, kumbaga, para sa overall area, yung office, yung gate, yung roadworks, yung gano'n. Yung mismong treatment facility,
is already yung next na gagawin. So again, this is due for this year. So yung part na particular sa process treatment ng dislodged waste, yun na lang yung tatapusin natin. Nagkaroon daw ng aberya sa konstruksyon, ngunit ngayong taon ay tiyak raw na magiging fully operational ang pasilidad at magsisimula na ang dislodging at pagsipsip sa mga septic tank. Well, the group is doing our best para ma-complete siya. Of course, there are concerns particular sa construction na hindi naman namin control. So we won't go into details on that. Pero sa any construction naman meron yan eh. But we are assuring you na we're going to complete the facility this year and have it operational. Samantala, ang pagtatayo ng septage treatment facility ay alinsunod sa Republic Act 9275 o ang Clean Water Act of 2004. Sa pasilidad na ito, ipoproseso ang duming nakukuha sa mga septic tank upang hindi ito basta itinatapon kung saan-saan, lalo na sa mga daanan ng tubig. Nakasaad naman sa Septage Management System ng San Fernando na dapat magkaroon ng dislodging ng septic tank minsan sa 1 o 3 taon upang maiwasan ang kontaminasyon ng groundwater. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Muling idinaos ngayong buwan ng Pebrero ang Mutyaning Katutubo matapos itong mahinto ng 2 taon dahil sa pandemya. Nilawakan ito ng 13 katutubong Aita mula po sa iba't ibang mga sityo sa Barangay Santa Juliana, Capas, Tarlac. Ipinamalas ng mga kandidata ang kanilang ganda, talento at talino upang masungkit ang titulo na ginanap na Mutyaning Katutubo 2023 nitong February 13, kung saan itinanghal bilang second runner-up si Danica Pabustan mula po sa sitio Patal Bato. First runner-up naman si Christine de la Cruz mula sa sitio Yeyong, habang kinoronahan bilang bagong Mutyaning Katutubo ang 16-year-old na si Judy Ann Mayuyo mula sa sitio Bulacan. Nasungkit din ito ang ilang special award gaya ng Best in Talent, Katutubo Attire at Best in Long Gown. Si Judy Ann ay isang grade 11 student ng Technical Vocational Livelihood sa Santa Juliana High School. Bagamat aminado si Judy Ann na nakaranas siya ng hirap at takot sa pagsali sa naturang beauty pageant, mas nanaig pa rin daw ang kanyang pagnanais na maipakita sa buong mundo ang husay at talento ng mga kapwa niya katutubong Aita. Nagsilbi rin daw itong isang hakbang upang ipaalam sa publiko ang mahalagang papel at karapatan ng mga katutubong Aita sa ating komunidad. Katutubo man po kami, gusto po namin ipakita sa lahat na hindi po kami mahihiya na ipakita ang aming mga confidence sa sarili. At gusto ko pong sabihin sa kanila na kahit katutubo kami, hindi lang po namin dito sa aming barangay kami ay isang katutubo, kundi sa buong mundo gusto po namin lumaban ng ang mensahe ko lang po sa mga kababaihan na po ako katutubo o kahit sa iba mang pong lahi. Huwag po tayong matakot na humarap sa maraming tao. Bagkus pag malaki po natin kung ano po tayo, dahil dun po natin susukat ang kahalan ng isang tao kung mamalaki mo kung ano yung pinagmulan mo. Katutubo man po kami, gusto po namin ipakita sa lahat na hindi po kami mahihiya na ipakita ang aming mga confidence sa sarili. At gusto ko pong manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nag-inhibit na ang Tarlac Prosecutor's Office sa paghawak ng kaso ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated na sangkot di umano sa investment scam. Ito'y matapos questionin ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang magpapalaya umano o ang pagpapalaya umano ng piskalya sa mga dayuhang manggagawa ng naturang kumpanya. Bumuelta naman si Tarlac Provincial Prosecutor Cristina Lenon sa PNP CIDG at sinabing ayusin umano ang kanilang trabaho dahil nakadepende sa inquest proceedings sa bigat na mga nakalap na ebidensya. Narito ang report. Impartiality and ignorance. Ito ang mga terminong ginamit sa paghain ng motion to inhibit ni na Police Lieutenant Colonel Dominic Poblete at Police Major Arvin Hosmillo sa Tarlac Provincial Prosecutor's Office. Sina Poblete at Hosmillo ang team leader ng PNP-CIDG na nagsilbi ng cyber warrant sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Company na Hongsheng Gaming Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac nitong February 1, 2023. Giit ng dalawang pulis, hindi naman sila makakakuha ng cyber warrant mula kay Judge Maria Roma Flor Ortiz kung hindi totoong matibay ang hawak nilang ebidensya kaugnay ng cybercrime na kinasasangkutan umano ng Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Batay pa sa mosyon na inihain ng PNP-CIDG, hindi katanggap-tanggap na pinalaya ng piskalya ang higit 300 dayuhan na maituturing na flight risk o may posibilidad na tumakas. Depensa naman ni Tarlac Provincial Prosecutor OIC Cristina Lenon, kapos ang ebidensyang inilatag ng PNP kaya't naibaba ang RFI o Release for Further Investigation Order sa mga POGO worker. Sir, ganito yan. Mukhang ang CIDG ang hindi nakakaintindi sa kanilang trabaho. Okay. First and foremost, sir, inaresto yung mga some 200 respondents yata yun. Inquest proceedings. Ang inquest proceedings, sir, usually, dadalhin yan for us to determine the validity of the arrest. Okay? Kung matibay ang ebidensya, right there and then, the prosecutor's office will file the charges. Diretso yan sa korte. And that should be done from the time na maaresto yung tao. They should be brought, yung window time frame nila is 36 hours depending on the gravity of the offense. Being police officers should know that kapag walang sinarge na information, the next thing to do is to release the respondent. Okay? But it doesn't mean na no case was filed. It's just that the case was set for further investigation kasi kulang po ang ebidensyang inipresenta ng mga complainant. Hindi rin umano nakumbinsi ang piskal sa pagpresenta ng mga ebidensya na nakumpiska ng PNP-CIDG sa gusali ng Hongsheng. At the time they presented the case to us, all they had was a complaint, an affidavit, with no for all the sophistication that they claim about cyber warrant and all. Wala naman silang presintang ebidensya as to forensic, as to computers. Ang dala nila dito is a mere affidavit. Okay? That is why sinet sila for further investigation. Yun po yun. There was nothing erroneous except that na miss yung last paragraph ng resolution directing them to release the respondent. Halos paso na rin umano sa reglementary period na 36 hours para sa pinakamabigat na sala upang isailalim sa kustodiya ng PNP ang mga dayuhang POGO worker. Nauna pa umano kasi ang press release ng CIDG kaysa sa paghain ng kaso sa piskalya laban sa mga ito. The whole province knows na
naka-aresto na sila, nag-file na ng charges. Pero yung office ng OPP Tarlac, wala pang natatanggap na complaint. So, tama po ba yun? Di ba dapat nauuna yung pag-file ng charges before they even release a statement? Yung mga complaint na final nila is illegal trafficking. Okay, based dun sa documents na pinisent nila, ano ba ang illegal trafficking? Engaging in activities for purposes of sexual exploitation or prostitution. Okay? Ngayon po, wala naman silang pinisintang mga pictures na may mga sexual exploitation doon, na mga nude pictures. Granted ang inhibition ng Tarlac Prosecutor's Office at ayon kay Fiscal Lennon, nasa Regional Prosecutor's Office na ang kaso laban sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated. Samantala, tinangka naman ng CLTV News na kuhanan ng panig ang lokal na pamahalaan ng Bamban Tarlac hinggil sa estado ng business permit ng Hongsheng. Tumangging humarap sa kamera ang tagapagsalita ni Mayor Alice Guo na si Patty Santos at magbibigay umano sila ng press statement sa takdang panahon. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naging matagumpay ang sinagawang kasalan at kotilyon 2023 sa Angeles City, Pampanga nitong weekend. Silipin natin ang mga eksena sa trip, treat at gimmick ni JM De Jesus. Pitong taon nang magkasintahan sila Claire Medina ng siyudad ng San Fernando at si Jomar Paez ng Lubao, Pampanga. At noong 2022, naisipan ni Jomar na hingi ng kamay ni Claire upang magsimula ng kanilang road to forever. At sa dami ng kailangan ayusin sa pagpapakasal, challenging daw ang pag-achieve ng kanilang dream wedding. Kaya naman ang mabalitaan ni na Jomar at Claire ang Kasal at Kotilyon 2023 event sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Ayun, currently kasi we are sourcing suppliers pa, so undecided pa kami kung sino yung kukuhanin namin. Coordinators, planners, and etc. Yung mga kailangan namin for our wedding. So we decided to attend in this event. Malaking tulong daw ang nasabing Bridal and Debut Expo sa paghahanap ng supplier na swak sa kanilang budget. We're checking talaga in details kung sino yung mga supplier na pwede namin kunin, kung anong magandang mga suppliers, and yung mga place or venue na magandang i-check. And most especially, yung maganda, yung mas mura and quality. Pasok sa budget. Ilan lamang sina Claire at Jomar sa mga karehiyon natin na ikakasal at future debutants na dumagsa sa 13th edition ng Kasal at Kotilyon nitong February 18 to 19. Nasa 80 suppliers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakaisa sa nasabing aktibidad. Bukod sa mga nagagandahang setup ng mga Pampanga event suppliers, meron din tayong mga inimbitang suppliers mula sa Tarlac, Bataan, Bulacan, even from Manila, Davao, and Boracay. Ipinakita rin sa Kasal at Kotilyon 2023 ang mga natatanging mga destinasyon na maaaring puntahan ng mga newlywed couple o di kaya naman mga gusto mag-staycation nang hindi gumagastos sa malaki. Ang goal ng kasalan ay talagang i-promote ang iba-ibang rehiyon kasi naniniwala po kami na hindi nyo na kailangan mga ibang bayan para gawin ang inyong pinapangarap na okasyon. Sa kanya-kanyang bayan, dinidiscover po namin ang mga natatangi at mga magagandang destinasyon at mga magagaling na supplier para po matulungan ang bawat Pilipino na ikakasal sa kanya-kanyang lugar. Malaki naman ang pasasalamat ng iba't ibang event supplier dahil malaking tulong daw ang ginawang Bridal and Debut Expo sa kanilang pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Aside po sa nasa-showcase po namin yung services namin in Nuwan Farm and Resort, overall po, yung Kapampangan craftsmanship po in terms sa event industry po, nasa-showcase po din namin sa mga couple po namin. Para sa mga na-miss ang Kasalan at Kotilyon 2023 ay huwag kayong mag-alala dahil makikita sa kanilang Facebook page ang lahat ng mga packages at promotions ng mga dumalong event suppliers at organizers. Para po sa mga
hindi nakapunta nitong weekend at nakita po ang galing ng ating mga suppliers, huwag po kayong mag-alala kasi lahat naman po ng impormasyon at mga photos ng ating mga suppliers ay i-upload po natin sa facebook.com/kasal.com. And we are always back in Central Luzon here at Ayala Market Mall every February. So sana po taon-taon subaybayan niyo po kami at tangkilikin po natin ang ating industriyang Pilipino. Ako si Jayan De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. At yan mga balita ang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.